Si Dagulo. Alika, balik alindog tayo, Dagol. Oh, bakit kayo natigilan? Ay, ayoko na eh. Tapos na. Okay? Oo, 694.
Dito yun. Dito natin wayway na.
Huwag ka masyadong mabulungan ka. Iinit ka. Mababarit ka.
ito. Tanggal yung kamay. Dinalhan kita ng malapat eh. Saan? Malapat na pang ganon. Sapot ng tao ito eh. Inaanpan yun.
Ha? Nakabantay. Very good. Super. Grabe, ang sarap talaga. Sarap, grabe. Sarap, grabe. The best.